Tatlong araw nang nakakaranas po ng matataas na heat indices ang Pangasinan na pumalo mula 37 hanggang 40 degrees Celsius, pasok sa kategoryang extreme caution. Sa naunang panayam sa Pag-asa Dagupan, inihayag na mararanasan na ang epekto ng dry season kahit wala pang opisyal na anunsyo ang Pag-asa at sa summer season. Ngunit iihip pa rin ang amihan dahilan ng bahagya pa rin malamig na panahon tuwing umaga at gabi. Samantala, unti-unti na rin po itong nararamdaman ng ilang mga motorista, commuters at mga manggagawa na pawang nasa labas o outdoor ang trabaho lalo na tuwing tanghali o tanghalian hanggang sa hapon. Paalala ng health authorities na ugaliin ang pag-inom ng sapat na tubig at magsuot ng komportableng damit at bawasan ang outdoor activities kung kinakailangan. Samantala kahapon ng alas 11 ng umaga, nakapagtala ng 35 degree centigrado o extreme caution na heat index sa ilang bahagi ng lalawigan kabilang na ang syudad ng Dagupan. IFM News. IFM News. IFM News.